Ligo siya. Dito siya maligo. Nalos gumon. Niya. Kalo, bili na kalo. Plaster ito kalo kay. Bukan dito. Maligo daw siya. Eh, dia naman ko. Ligo ko, ligo. Ligo siya. Ligo daw siya. Kato di untang ganina katungkuan. Mong, dive mong. Mong. Lang mo. Ayan si Mong. Ligo na si Mong, hop. Hop. Di magkamaglingoy akong si Mong. Ay, maligo po ko na siya, guys. Laka, amahan, nakataga ka kung paano mahal. Ligo siya, ligo. Ito mga sakop, guys, ligo sila.